Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ay! Oh! Tutok na naman siya! Sabi na eh! Kita mo na naman si ate girl, may part 2 ng kwenta na. Ganun talaga. Ba't parang bigla? Oh, tina mo. Kanina di ba inaantok ka? Tapos nung nakarinig ka lang ng chismis, bigla ka na namang ginanahan. Kilala kita. Kanina napapansin kaya kita. Medyo inaantok ka na eh. O diba, inaantok ka na? Actually, it's a tie eh. Ako rin inaantok na. Pwes, pigilin mo muna yung antok mo, kuya. Because I am here. Wow. Still, your one and only DJ na sporty, DJ Maratoni, para sa programang, alam mo na, Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip. pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Yes, finally! Makakatakbo na ulit ako ng long run sa weekend. It's a happy Friday, kabisyo. I'm back. It's me, your one and only. Ang babaeng takbo ng takbo sa isip mo. Ang iyong daldalerang atleta na palaban sa kahit anong karera. Basta may pera, DJ Maratoni. Wag na. Nakainit lang ng ulo. Tigil na natin to. Pare-pares na rin naman tayong inaantok. O siya uwian na tayong lahat. Huwag na tayong magtrabaho kasi ito na nararamdaman na natin eh. Nararamdaman na natin yung Christmas spirit at saka yung holiday rush. Ay, for the madali. Patulog na lang tayo. Huwag na mag-work para bukas walang makain. Diba? Tapos mamaya tatanungin mo yung sarili mo, ganun na ba kami kahirap ngayon? Tuyo, asin na lang ang ulam namin? Huwag ka na magtaka, hindi ka nga nagtatrabaho eh. Pero aminin mo, medyo nabuhayan ka talaga ng dugo sa panibagong chismis na narinig mo. O, diba? May pa-press release. Ganun talaga pag may nagawang kasalanan, nagpag-explain. Kaya ikaw, I don't need your explanation. I just need your attention. Yes. Kaya go, tuto ka na dito ah. Huwag ka nga alis. Babalik ulit ako. Inom lang akong tubig na uuaw ako sa chismis eh. Go! Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!